Hi everyone! Today, I will show you the recipe and step-by-step procedure of one of my best sellers, which is the Laguna style Buko Pie. So this is a Chef RV Manabat inspired recipe at marami po ang nag-order nito sa akin. So I am starting a full-time office work very soon at wala na po akong extra hours to fulfill some Buko Pie orders. So bilang pasasalamat sa lahat ng sobrang blessings ko po this year, ibabahagi ko po sa inyo ang recipe ko ng Buko Pie. Isa puso niyo po ang recipe na ito and it will turn into a pot of gold. In short, isa po itong pangkabuhayang recipe. So, umpisahan na natin. So, una po natin gagawin ang crust. So, pwede po kayong gumamit ng stand mixer. So, pwedeng commercial, gaya po nito. Or, pwede rin po kayong gumamit ng inyong mga kamay sa pagmix ng crust. Okay, so, gagamitin natin ng bowl. Mag-add lang po tayo ng 3 3/4 cups plain flour or 520 grams, 6 tablespoons of white sugar, 1 1/4 teaspoon of salt, 280 grams of unsalted butter. Kung wala po kayong available na butter, pwede po kayong gumamit ng margarine. So, haluin lang po natin lahat ng dry ingredients at saka po natin ilagay ang ating cold butter. Okay? And then, maglagay po tayo ng half cup of ice cold water. And using a spiral dough hook, i-mix po natin ang crust ingredients using a very low speed of number 2. So, do not overmix para po ma-maintain pa rin po yung flaky texture na gagawin nating crust para sa ating Buko Pie. So, ayan, tapos na po ang first step, which is making our crust. And, itimbang naman po natin ngayon ang ating dough, which is, para sa base ng ating pie, magtimbang po tayo ng 315 grams ng dough. Okay? Tapos, ibalot po natin ito sa ating cling wrap. And then, para dun po sa top or cover po ng pie, maitimbang po natin iyon ng 230 grams. So, ayan, ready na po ang ating mga dough. So, let them rest inside the fridge for 30 minutes to 1 hour. Ayan, so itatabi lang natin siya sa ating lianera ng ating mga leche flan at panghalo-halo dahil magpapahalo-halo ako mamaya dahil may Christmas party po kami. Okay, so, yan. Next, we have to prepare the filling. So, maghanda po tayo ng 1 kilo ng buko meat or young coconut meat. So, mag-reserve lang po tayo ng 1.5 cups of buko juice or coconut water. And if you live overseas at walang fresh buko, at the end of this video, I will show you where to get young coconut meat at kung saan makakabili at kung anong brand ang dapat gamitin. So, gumamit lang po tayo ng isang kawali at maglagay po tayo ng 3/4 cup cornstarch or cornflour, 2 tablespoons of plain flour, 1.5 cups of white sugar, okay, and then 1/4 teaspoon salt and mix all the dry ingredients. And then add 1.5 cups of cocoa water or fresh buko juice. And then, half cup of evaporated milk. So, use Carnation. Half teaspoon of vanilla. That is optional. And mix thoroughly until well combined. And now, i-add na po natin ang ating young coconut meat. And switch the flame on to low to medium heat. And then, haluin lang po natin ito ng haluin hanggang maging thick consistency na po yung kanyang sauce. So, ayan. So, medyo thick na po yung kanyang sauce. I-switch off na po natin ang ating kalan at hayaan po natin itong lumamig ng konti. Okay? Okay, kung gagamitin nyo po itong negosyo, gumamit po tayo ng 9-inch aluminum pan or 24 by 3 cm in diameter.
Okay, so at this stage, i-preheat na po natin yung ating oven to 180 degrees Celsius. Or pag Fahrenheit naman po yung gamit nyo, make it 356 degrees Fahrenheit. Okay, so rested na po ang ating mga dough. So, gagamit din po tayo ng rolling pin. At saka, gagawin lang po natin is mag-spread lang po tayo ng plain flour sa ating workstation. At saka po natin i-flatten ang ating mga dough para maging crust po ng ating mga gagawing buko pie. And ilipat na po natin siya sa ating aluminum pan. At saka po natin ilagay yung filling. So don't worry too much po kung medyo nagbuo-buo po yung sauce ng ating filling. Okay, normal lang po yan. Pero magme-melt rin po yan habang niluluto sa oven maya-maya. So mag-spread out din po siya. So don't worry too much, okay? So normal lang po yan. Okay, so next na i-prepare naman ay ang ating pang-cover or yung lid ng ating buko pie. So ito po yung 230 grams na dough na na-prepare po natin kanina. So same thing, i-roll din po natin siya. At kung mapapansin nyo, kung may medyo napupunit-punit or crack po sa mga edges, idugtong nyo lang po yan. Idugtong and yan. So, don't worry too much about that. Easy fix lang naman po sila. Okay, so ilagay sa ibabaw. And then, tuck it in. I-tuck in lang po natin yung mga sides. Okay. So, just to seal the edges as well. And then, using your 2 thumbs, i-press po natin yung mga edges. Okay? Just for aesthetic purposes at para rin po to further seal the edges of your buko pie. And then, prepare the egg wash. So, just beat 1 egg. At saka natin i-brush yung egg wash sa top ng ating buko pie. So, this will give our buko pie a golden brown color. So, ayan, ready to bake na sila. So, bake them at 180 degrees Celsius or 356 degrees Fahrenheit for 45 to 50 minutes. Ayan. Here we go. Here are our freshly baked buko pie. At kung gagawin niyo po itong pangnegosyo, mag-prepare rin po kayo ng inyong box at sticker label. So, eto na, ready for delivery or ready for pickup na ang inyong freshly baked buko pie. At eto, nag-prepare din po ako ng buko pie para ihanda bilang dessert po sa aming Christmas party nitong December 27 kasama ang aming pamilya at mga kaibigan. Kapal na, sarap. Kapal ng pagkakagawa ng yung ni Ate Joanne. Tapos, thick yung niya, laman niya. Punong-puno ng Buko. Buko. Sarap. Sarap. Para kang bumabalik sa Pilipinas. Oo nga, no? Pati yung crust, Very creamy siya, no? Oo, creamy. Malasa. Parang natikma ko na to dati sa sa may Ilocos banda Kapuntang Cagayan. So, yung ganito. Pero, tinalo niya yung lasa. Los Baños. Iba rin yun. Ito, mas masarap. Mas masarap. Solid. Iba talaga ang homemade. Sarap ba? Sabayan ng kape. Ay, kape, lalo. Perfect. Tinimpla din to natin, Joanne. Ng kape. No sugar. No sugar. Para i-complement niya yung tamis ng buko pie. So, yung mga nagtatanong po, sabing wala pong buko pie or young coconut meat dito sa aming lugar or bansa namin. So, may paraan po tayo dyan.
Kung meron po kayong Asian shop or Filipino shop, maghanap po kayo ng ROD Young Coconut Meat in Syrup. Okay, so you will be needing 4 cans of ROD Young Coconut Meat. Okay, equivalent to parang 1 kilo po iyan. 4 cans lang po. Ayan. Okay, so what you will do is drain the water. So alisin nyo lang po yung syrup niya. Okay, so hindi po natin kailangan yung syrup. Okay? At dahil dilata po ang ating ginamit na buko, kakailanganin rin po natin ng coconut water or buko juice. So the only brand na ginagamit ko ay itong H2 Cocoa Water. This has exact the same taste as our buko juice or coconut water in the Philippines, yung fresh buko juice. Kasing lasa po nito. Etong brand lang na po ito na mabibili sa Costco, Kohl's, Woolworths, or Chemist Warehouse din. So, these are the 2 ingredients na alternative pag wala po kayong matatagpuang fresh buko or buko juice sa inyong bansa. And sana may natutunan po kayo sa video ito and thank you for watching!